na buhay mga kabeli. Nandito tayo saan? Pipangan. Pipanganan, Kapampangan, Restaurant and Catering Service. So, anong street to boy? Hindi ko po alam anong lugar to. Hindi mo alam. Pero San Fernando pa rin po. So mga beli, San Fernando to. Ito yung ano, pag papunta ron, intersection ng San Fernando. Dito naman papuntang Angeles. Angeles. Yan. Ano, San Fernando Road na lang. San Fernando Road. Kaya pasensya na mga beli, hindi namin kabisado yung lugar dito. Tanong na lang po. Tanong na lang natin sa loob mamaya. Yun o. Yun. So ayan, mga beli, tatlo kami. So nadaanan namin restaurant, dinner time. So sinasama ko yung team kanina, ayaw nila dahil may gagawin daw po. Yun, Pipanganan, Kapampangan. Leftover, charge 200. Gandang gabi po. Ito all you can, boy. Sarap po. 345. Ito, sarap. Dito tayo. Wala na po yan, sir. Fried rice po siya. Wala nang fried rice. Wala na po. Chop suey. Ito po si Ito, boy. Ito. Something Kapampangan, mga beli. Oh. Kaya lang, dilaw, may kulay. Yun, putok-batok to. Mas ito yung putok-batok. Nalihan na ang balot. Ayan, baby back ribs, mga beli. Itlog, balot. Balot to. Shout out, palot. Yun, oh. Ha? Ano yan? Call. Spicy wings. Nanay ni? Ito mabili. Ano? Sisig. Crispy sisig. Crispy sisig. Tikman natin yan. Yan, roast beef. Roast beef. So, gravy sauce ang ginamit nila. Invite nyo naman. Anong road to tayo? Anong tawag sa highway niya? Ano kasi dito? MacArthur Highway. MacArthur Highway sa San Fernando. Paul. Ito, sabaw. Sabaw na. All. Chicken mami. Chicken mami. Chicken mami. Tapos ito yung dessert, mga belly. Favorite na ito. Natsara. Salad, mga belly. Gulaman. Tomais. Apo. Coffee jelly na. Apo. Tapos may pakwan. Yan. Pakwan yan. Thank you. Kain na. Sa maliwanag. Yun, naghahanap ng table. Si Master Balot. Yun. Ah, Ano yan? tinggan lang daw. Kanya-kanya sa tuksaw. Magkikita niya. Kanya-kanya sandok. Pwede daw magkamay. Pwede po. Pwede. Nasaan po yung ugasan natin? Sa mga belly, pwede magugas. At sa CR na. Ayos. Kaya boy, magkakamay ba kaya? Oh, para pampangan talaga. Kapampangan talaga, yan. Ngayon, nagipagkwentuhan naman si Tres. Okay mga belly, magugas lang tayo ng kamay dahil pwede daw magkamay dito. Yun o, halo-halo mga belly. Gatas. Gatas ng kalabaw to, te. Gatas ng kalabaw. Angel Evap. Ice buko. Grass ice yan, sir. Grass ice. Ayan, Angel. Kasama sa ano tong drinks niya? Separate yan, sir. Separate ng bayad. Okay. Okay mga belly, hugas muna tayong kamay. So yun mga belly, bumabanat na si Tres. Buwan po. Oh, paborito lahat ni Adam yan ah. Pritong ito ako mga belly. So mga belly ito. Wala natin yung ano. May kanta rito po ito. Ito, ano? Ito ka na naman. Corny. Nasa akong plato. Ate pa yung plato. Andyan, sir. Yun, shoutout US Pinoy. Ano to? Tawilis. Tawilis, konti-konti lang. Konti-konti muna, poy. Chop suey. Ano yan? Baby back ribs na binanata mo? Baby back ribs ba yan natin? Baby back. Yan, sarap yan. Oxtail. Oh. Oxtail ba to? Oxtail, balat, laman. Kala ko kanina, burger eh. Kari-kari nga yan. Kari-kari, Kari di ba? ka rin.
Ay, yun pala yung gulay ng... So yun laman mga belly. Tikman natin. Ano na yung balo? Bagok. Ano? Bagok. Pag nag-buffet kaya tayo sa farm ko sa tingin mo papasukin tayo doon? Ha? Lahat ng luluto na doon, native. Native, mga exotic food. Baby back ribs. Mga belly. Sisig, balot, naku po. Roast beef. Mga belly, sulit dito. 349. Tres, magkano tres? 349 ba? 345. Roast beef. Yan mo yun. 375 lang yan. Nano? May June 1. Magtataas kayo ng June 1. Magkano? So yan mga belly, mabuti nakabot tayo. 371 daw next month. Yan. Ate, kain na kayo. Saan tayo, Tres? Doon sa dulo. Yun. Ay, mga belly, kumakain na itong mga dalawa. Tanggal sundero, ha? Sarap. Thank you po, Kabeli. Yun. Kay Mami Jo. Ay, Mami Jo, thank you po. Mami Jo, thank you po. Kaya po. Mga belly oxtail. Kagandahan dito, pwede kang magkamay. Lambot. Ang pare-pare. Thank you po, sir. Sarap ng baby back. Ha? Sarap, baby back. Mga belly, mura dito. 349? 345. So next month daw, magtataas sila. Gagawin ng Please, amazing. Three. roast beef, masarap. Mga belly, gravy sauce. Yung sa atin, white sauce eh. Sarap na roast beef, di kayo umuha ko eh. Ito, hindi ba naman ito? Baby back ribs daw yan. Baby back. Baby back ito. Sarap. Sarap yung baby back na. Sarap. Mga belly baby back ribs, sarap. Tawiles, masarap. Yung balot. Hindi pa na ito. Sa kusina. Dito mga belly, hindi nawawala talaga to. Buro, hindi tayo kumuha ng buro pa. Ano? Lumalaban na Tres? Sakto lang po. Kain po. Balot na mga kabel, masarap. Nakang balot. Yan, shout out kay Kuya Rod. Sarap yung ito. Luto Kapampangan. Nasa Kabambangan. Manyaman. Manyaman. Manyaman magluto. Lambot mga kabili. Lambot ng baby ba? Mga belly, dito ka makabawi. Yung baby back. Kasi sa baby back ribs lang. Mahal na. Mahal na sa restaurant.
Ang order nito nasa 270 with rice and mashed potato lang. Kaya dito, only. Wala si Jampol. Yung Jampol ang palaban natin dito. Ngayon, nandiyan naman si Tres. Siguro dyan po, kaya. Second batch. Kagandahan dito mga belly. Kada refill mo, papalitan yung plato mo. Ito, katulad nito, binigyan uli kami ng 3. Ano, refill kaya? Ah. Opo. Sarap ba yung call? Sige nga po, try mo. Masarap. Gata siya, gata, tinola. Tinola po. So, yung mga belly. Sarap yung mga kabeni. Higupin mo sa baw. Yun o. Yaman na! Eh mga belly, refill muna tayo ng konti pa. So, dito naman tayo mga belly. Hindi ko pa natikman. So, yung sabaw nila is chicken, mami. Kaya lang pag nagkamay kagaya nyo, nahawakan mo yung sandok. Sa Kabalin mga belly, ito yung specialty nila. Cod. Ang partner nyo is toothpick. So, crispy sisig daw mga belly. Spicy wings. Buttered, ano tunta? Salted chicken. Salted chicken. Egg chicken. Salted egg chicken. Kala ko spicy. Kasi spicy wings. Dahil may ano, may sili. Ipon. Ano pa ba? Ito na lang hindi ko natikman mga belly. Sisig. Sisling balot. Sisig yan kumbaga. Isa lang. Balot lang. Balot, isa lang. Titikman ko. Sir, kain tayo? Yes, sir. Opo, okay na po yan. Yes, sir. Yung mga belly cut, pagkatapos mo kumain, kukuhanin nila yung pinagkainan mo. Tatabi nila para yung lamesa hindi napupuno. Yung dalawa kumukuha pa. Spicy. Salted chicken. Sarap. Sarap yung wings. Opo. Daming balot ah. Sa labas magkano na yung balot? 20 pesos na po. Isa. 20 na ano. Belly balot. Buti na lang uminom ako mong gabot kanina bago tayo bumiyahe. Palaban po sa ano, sa high blood. Sarap. Sulit. Sulit. 345 yun dito. 345 mga belly, sulit na sulit. Mga belly, ayan ah. Call. Kahit hindi mo gamitan ng toothpick mga bel, makukuha mo yung laman ng cod.
Sabaw. Sarap, lasang-lasa yung tanlad po. Ginamitan ng tanlad yung kool. Kaya masarap yung sabaw. Ito yung hipon. Crispy ko. Kamaron. Sarap ng sabaw. Sarap yung sabaw na. Oo, sarap. Araw-araw nagpapalit. Hindi pa sir, remaining. So mga belly 13 menu, hindi pa kasama yung ano nila salad. Tama. So araw-araw nagpapalit ng menu. Up no? Sarap. Ano ito? Crispy. Sayang si Adam, paborito ni Adam yan. Ayaw sumama eh. Sarap. Sarap na na. Nasarapan ka sa cola. Shoutout po sa kumakain ng cola. Sarap po. Kaya Beli, nagde-dessert na kami. So si Jepoy dessert, saka si Tres kumukuha pa ng pagkain. So mga Beli, ito nagbubukas siya ng hanggang 9 PM ng gabi. Yun, last call nila is 8:30. 30. So yun, Umakas na, mga beri. pakwan. Huwag muna. Baba lang ano, kinain. At tsara nga meron. Ako, okay na ako, kayo. Kamay-kamay na po. Gas nga. Ano na, higot-higot. Gas na ako sa ulam. Rap. Dalawang balik lang tayo pa eh. Nung sa ano, Anli eh, no? Sa Shabu-Shabu. Pati hindi yung pagkain doon, sarap. Kaya pa, Tres? Shoutout Japon, no? Jampol. Sayang. Okay, dessert tayo. Pakwan din ako. Naingit ako kay Jepoy eh. Ayun, may halo-halo doon, no? Banana kong yelo. Dahil pwede ang paso yung pakwan. Madumi lang po yung kamay ko. Madudumihan po yung ano. Kahit mga apat po. Maraming salamat po. Ha? Oh, dapat nagugas na tayo ng kamay po yun. Ate, anong oras kayo nag-open? 9 to 9. So mabili 9 to 9 sila nag-ooperate. Lunch time. Wala kayong break sa tanghali. Kunyari 3. Diretso yun. Straight. So yung mga belly straight. Pagbukas sila ng 9 ng umaga hanggang 9 ng gabi, nag-ooperate yung restaurant. Kulay dilaw yung pakwan. Mas gusto ko yung pula rito pa eh. Kung may katabangan ako dito. Yung pala talaga matamis. Yun lang ang hirap dito pag nagkakamay ka mga belly. Kukuha ka dun sa buffet. Obligado hawakan mo yung mga utensil doon. Sir na po, mga kabeli. Magtsara ka ba? Opo. Tingnan natin lahat. Tingnan natin lahat. Magtsara mga belly. Sir po. Dapat pinater mo sa isda kanina. Sa ito. So ito. Halo-halo po eh. Pahinga muna.
So, Mabeli, order na tayo ng pineapple juice. Ano na? Sarap na pagkain dito. Ano nila? Sulit po. Pipanganan, Kapampangan. Kapampangan ako, kapampangan. Luto Kapampangan. Luto Kapampangan, Manyaman. Sarap, Mabel. Kaya lang, ako, control na ako. Yun, papak-papak mga tayo. No rice. No rice. Puro ano lang, ulam. Yun, matikman mo lang yung kahit pang tigilang piraso, Mabel. Okay na yan. Salamat. Andi rin Oo, andilihan ko eh. So yung mga drinks, mga very separate na babayaran nyo. Bukod dun sa ano lang, yung food lang talaga ang hanli nila. So, mga very time check, 8 PM na po. Salamat. Di ba natin natinikman yung halo-halo? Halo-halo ka pa. So mga belly, shoutout ko lang po. Kid Hermoso, shoutout po. Shoutout po. Hindi kayo makabelo, ano? Maraming tao. Yan, Tito Bert Delpin, shoutout po. Shoutout po. RC Cornelio, shoutout po. Shoutout po. Berlin Tuason, Shoutout po. Risa Season, Yun, shoutout po. Mark Joseph Manabat. Shoutout po. Yun o. Malordes, yan, shoutout Shoutout po. po. Florida Magcalas, Shoutout po. Guadalupe Alfonso, Shoutout po. Needs Garden, happy birthday po. Happy birthday po. Shoutout po. Belmonte Palco, Shoutout po. pigil na pigil namin. Rick Aguilar, Shoutout po. yan Tito Rick Aguilar, shoutout po. Winnie Alejandro, Shoutout po. Alejandro ba yan? Alendrino. Leandro po, tama. Ayan. Shoutout po. Winnie Alejandro, shoutout po. Tito Jobar, shoutout po. Shoutout po. Ma Teresa de Guzman, Shoutout po. JC Montero, Shoutout po. Marilyn Simbulan, Shoutout po. Wilma Alejandro, ayun, na doble po, dalawa yung comment. And Tito Boyet David, shoutout Shoutout po. po. Kapsat Neneng, Yun, shoutout po. wala lang maramdaman. Ayan, shoutout po. Ayan, from Riyadh, Saudi Arabia. Yun, shoutout. Wala lang maranang. Maranan. Yun. Wala lang maranan. Yun, Ha? shoutout po. Wala lang maranan from Oh. Saudi. Wala lang maranan. Yan, from Saudi Arabia. Belmonte Palco. Shoutout po. Yan 7 Deadly Sin. 7 Deadly Sin yun. Ganda ng pangalan. Ayun. Shoutout sa'yo. Yan, shoutout po. Medi Ramirez. Yan. Shoutout po. Marlene Alparo. Shoutout po. From General Trias, Cavite. Mercy Abar. Aba. Mercy Abar, shoutout po. Mercy Abar. Yan, shoutout po sa inyo. Christy Lynn, shoutout po. Shoutout po. Edna Puestino, Edna Prestino, shoutout po. yun. Patricia De Leon, Shoutout po. yun Tito Armando Tombok, shoutout Yun, po. shoutout po. Yun, shoutout. Yun Emelita Melendez Panganiban, Yun, shoutout po. Ogie Lomat, Shoutout po. yun. Saka doon sa misis po ni Tito Armando Tombok, shoutout din po. Maraming salamat. Yun, shoutout po. Mayet Simpao, Siampno, Shoutout po. Gladys Diaz, yan. Shoutout Phil po. Am Girl Official, Shoutout po. Leila Mueller, Muller. Eh, parang German ata. German. Yun, Leila Muller o ano man. Shoutout po.
Ayan mga Beli, Ermina Tuason, shoutout po. Laila Miller, shoutout po. Regalado de Guzman. Shoutout po. Ayan, Tita Porken, ano yan, Purpasyon. Purification po. Purification na San Andres. Shoutout po. Anderson. Shoutout po. Ano, isa pa nga, kompleto na. Purification. Purification Anderson from... Wala. Ayan, wala. Na Purification Anderson. Shoutout po. Jessica Duyan. Jessica Duyan, shoutout po. Nits Garden. Beach Gardens, Berlin Tuason. Yan na. shoutout po. Ayan, Manel Gel. Mamel Gabotero, shoutout po. Yun mga Beli, so siguro tapos na rin kami kumain. Maraming salamat po sa mga staff ng Pipanganan, Kapampangan. Napakasarap po ng pagkain dito. Mga Beli, pasyalan nyo po dito kung magagawi kayo ng San Fernando. MacArthur ay yun yung address niya, sir. MacArthur Dolores. So mga Beli, search nyo na lang po sa Waze. Nasa Waze po. Ngayon. Panganan. Sa FB page. So, Pipanganan, Kapampangan. So dito mga Beli, mga yun, mga lutong bale, kung ano, lutong bahay. Bye po. So mga Beli, hirap lang ano, kasi may mga tao, tas kulob, medyo malakas yung boses namin. Nakakaya po. Nakakaya. Okay, at least nakapag-shoutout kahit konti. Sa mga naghihintay ng shoutout, ano po, minsan po kasi talaga nakaset na yung shoutout. Ang problema, minsan pa sa sobrang busy, nawawala sa isip namin mag-shoutout. Okay, Tres, outro mo na. Yun, salamat po sa lahat ng mga Kabeli sumusuporta sa sponsor. Kabeli. Kabeli sponsor, Kabeli viewer, silent viewers. Yun, sa lahat po ng nagmamahal sa Kabeli. Yun, thank you po sa inyo. Love you all. Yan, sa Kabeli sponsor, maraming salamat po sa mga viewers namin, subscriber, solid sa lahat po ng Kabeli family dyan. Yan, ingat po kayo. So may paparating na bagyo. Sana hindi matuloy yung bagyo para lahat tayo safe. Yan, God bless.